So ayan, okay na po yung ating caramel sauce. Bago ka ba sa channel ko? Kung bago ka sa channel ko, sana mag-enjoy ka sa mga videos ko. Pag hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, please click subscribe button and click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong palabas. One cup ng white sugar, then iluluto natin siya sa apoy para mag-caramel siya. So ayan, nasa apoy na siya, hintayin lang natin siyang mag-caramelize. Ayan, so halu-haluin lang natin siya para hindi siya masunog. So pagka ganyan na siya, haluin lang po natin siya ng haluin. Then hinaan natin yung apoy. Gawin natin siyang medium heat. Continue lang po natin ang paghahalo para hindi po siya masunog. So haluin lang po natin ng haluin. So ayan, pagka wala na siyang mga buo-buo, pwede na natin siyang ahunin sa apoy and lalagyan na natin siya ng ibang ingredients. Ayan, nilagyan ko lang po siya ng butter. Ayan, kasi nagbabubble siya, kailangan continue yung halo para hindi siya magbuo-buo. Kung continue lang yung halo hanggang sa malusaw yung butter. Then after that, i-add natin yung cream. Ayan. So ayan, pwede na natin i-add ang ating cream. So ayan, okay na po yung ating caramel sauce. So nag-add lang po ako ng cream, konti lang pong in-add ko doon diyan para hindi po siya ayan. Mga half cup lang siya.